Sa tulong mo, Birhen, iyak na lunas na nasa hirap. Dalitain mo, iligtas ang sasalay na bibihag. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, inang biyak, inang dakila, ipanalangin mo kami. Ang puso mong mahabagin sa Kristiyanong inaalipin ng mga murong suwail ay tinagos ng patalim ang lupang iyong nilakad sa sinta mo sa may hirap. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, inang biyak, inang dakila, ipanalangin mo kami. Si Raimundo at si Nolasco, kapwa dakilang santo, at si Jaime, lingkod mo, ang iyong pinasaklolo sa Kristiyanong nag-iiyak sa kalibingan sa paghihirap. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, inang biyak, inang dakila, ipanalangin mo kami. Itinayo nilang lubos ang orden mo sa
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. kapayapaan ng Panginoon ay sumainyo. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga rin po. Mga kapatid, sa ating pagdidebosyon, sa unang Sabado, debosyon sa mahal na Nuestra Señora de la Merced, alay natin ang misang ito para sa lahat ng ating mga Marian organizations, para sa pagpapasalamat ni Merlin at Lisa David, Susana Gumabon, Ed at Lisa Abarenica, Russell at Marites Abarenica, Mike at Edna Sangguyo, Arlan at Beth Nepomuceno, Pasutumo at Digna Kurahashi, Damas de Nuestra Señora de la Merced ng Parokya, Jamil at Jomar de Guzman, Gregorio at Delora Mangulabnan, Teca Trus Tarok, Resing Sabido, Mitring Cruz. Pagpapasalamat sa kapanganakan ni Lorne Gumabon, John Andre Mananghaya, Teddy Pacheco, at Felizardo Magic Reyes. Para po sa special intentions ng Prime Group, Mayor June Engente Tanco, Karen Miranda Chan, Dayan Tam Beltran, Kikinara Bautista, Marites de la Cruz, Orlando de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Balido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baroa. Pagpapasalamat sa Dr. Alvin Balatbat. Pagpapasalamat sa kapanganakan ni Dr. Angelito Medina. Special Intent Sister Daisy Diaz, Kabigting Sisters ng Southwest California, Susan Alcazar. Para po sa kagalingan ni Eric Garcia, Vince Diaz, Aurea Magtoto, Michael Bravo, Daphne Mangulabnan, Father Boris Santa Ana, para po sa kaluwalhatian ng kaluluwa ni na Mauro, Marilyn, Ronaldo, Renato, Imelda Crescencia, Oscar Reynaldo, George, Brido, Marieta. Sa Sabadong ito, ating alalahanin ng lahat ng mga naglingkod sa ating parokya na yumao. Father Felipe Manarang, Father Roberto Rorain, Father Simplicio Fernandez, Father Roberto de la Cruz, Father Benjamin Enson, Father Apolinario Malyari, Father Lope Hernandez, Father Benjamin Paraan, Father Diosdado Astria, Father Alan Sikat, Father Rex Diwa, Father Primitivo Bidalio, Father Marlon Codanan, Father Arnel Pineda, Father Eloyo Turla, Father Jesus Cruz, Father Jason Miranda, Father Elmer Simbulan, Father Larry Sarmiento, Sor Lucy, Sor Leonor, Sor Teresita, Sor Leticia, Sor Susan. At isama natin ang lahat ng mga yumang parit leyoso sa orden ng mercenario na naglingkod sa Diyos at sa ating mahal na Nuestra Señora de la Merced. Mga kapatid, para po tayo maging marapat tumarap sa banal na piging ating pagnilayan, pagsisihan ng ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos sa At inyo, sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Biring Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mo sa amin ang lakas upang alalayan kaming mga mahihina
ngayong ginugita ang mahal na biring ina ng Diyos, Nuestra Señora de la Merced, kaming idinadalangin niya'y makabangon nawa sa pagkalugmok sa kasalanan. Inilulog namin ito sa pamamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Deuteronomio. Sinabi ni Moises sa mga tao, "Dingginin niyo mga Israelita, ang Panginoon lamang ang Diyos. Ibigin niyo siya ng buong puso, kaluluwa at lakas. Ang mga utos niya itanim ninyo sa inyong isip. Ituro ninyo ito sa inyong mga anak, sa loob at labas ng inyong tahanan, sa oras ng paggawa at pamamahinga, sa lahat ng lugar at sa lahat ng panahon. Ipulupot ninyo ito sa inyong mga kamay bilang tanda. Itali sa inyong noo. Isulat sa mga hamba ng inyong pinto at mga tarangkahan. Kayo'y malapit ng dalhin ng Panginoon sa lupaing ipinangako niya sa inyong mga ninunong sina Abraham, Isaac at Jacob. Maninilahan kayo sa malalaki at magagandang lungsod na hindi ninyo itinayo. Titira kayo sa mga tahanang husto sa lahat ng bagay, ngunit hindi ninyo pinaghirapan. Iinom kayo ng tubig na galing sa mga balong hindi ninyo hinukay. Mamimitas kayo sa mga ubasan at sa mga ulibong hindi ninyo itinanim. Kung kayo'y naroon na at nananagana sa lahat ng bagay, huwag ninyong kalimutan ang Panginoon na nag-alis sa inyo sa bansang Ehipto. Magkaroon kayo ng takot sa Kanya. Paglingkuran niyo siya at mamuhay kayo ng tapat. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Poong aking kalakasan, iniibig kitang tunay. Poong aking kalakasan, iniibig kitang tunay. O Panginoon kong aking kalakasan, minamahal kita ng tunay na tunay. Panginooy batong hindi matitibag, matibay kong muog at tagapagligtas. Poong aking kalakasan, iniibig kitang tunay. Diyos ko ang sa akin ay siyang nag-iingat, tagapagtanggol ko at aking kalasag. Sa iyo, Panginoon, ako'y tumatawag. Sa mga kaaway, ako'y iyong iligtas. Poong aking kalakasan, iniibig kitang tunay. Panginooy buhay, siya'y tagapagligtas. Matibay kong muog, purihin ang lahat. Sa piniling hari, dakilang tagumpay, ang kaloob ng Diyos sa kanyang hinirang. Poong aking kalakasan, iniibig kitang tunay. Sumainyo Ang rin. mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, lumapit ang isang lalaki, lumuhod sa harapan ni Jesus at ang sabi, "Ginoo, mahabag po kayo sa anak kong lalaki. Siya po'y himatayin at lubang nahihirapan kung sinusumpong sapagkat madalas siyang mabuwal sa apoy o kay mahulog sa tubig. Dinala ko na siya sa inyong mga alagad, ngunit hindi nila mapagaling." Sumagot si Jesus, "Lahing walang pananampalataya at matigas ang ulo, hanggang kailan dapat akong manatiling kasama ninyo? Hanggang kailan kayo
ko kayo pagtitiisan. Dalhin ninyo rito ang bata. Pinagawikaan ni Jesus ang demonyo at lumabas ito at ang bata ay gumaling agad. Pagkatapos ay lumapit ang mga alagad kay Jesus at nagtanong ng walang ibang nakakarinig, bakit hindi po namin mapalayas ang demonyo? Sumagot siya, dahil sa kaliitan ng inyong pananalig. Sinasabi ko sa inyo, kung maging sinlaki lamang ng butil ng mustasa ang inyong pananalig sa Diyos, masasabi ninyo sa bundok na ito, lumipat ka roon at lilipat ito. Walang bagay na hindi ninyo mapangyayari. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa Ebanghelyo po natin ngayon, makikita natin ang hayagang ipinakita ng Panginoon ang kahalagahan ng pananalig at pananampalataya. Kung wala ang pananalig, kung wala ang pananampalataya, wala tayong magagawa. Inuulit ko, kung wala ang pananalig, kung wala ang pananampalataya sa Diyos, ay wala po tayong magagawa. Napalabas ang demonyo dahil, hindi nila mapalabas ang demonyo dahil maliit ang kanilang pananalig, dahil kulang ang kanilang pananampalataya. At sa buhay natin dito sa mundo, nagagawa natin ang mga bagay-bagay, nagiging matagumpay tayo sa anumang pagsubok sa buhay dahil na rin sa pananalig at pananampalataya. Alampasan tamo, ingnanamang bagay, ulin ng kakatamong kasalpantayanan at kapanaligan. Kung titignan po natin, ano ba ang pananalig? Ano ba ang pananampalataya? Ito ay ang paghawak sa Diyos. Ito ay ang pananatili natin sa Diyos. Ito ang pagtitiwala natin sa Diyos. Ito ang pagdulog ng lahat sa Diyos. Ng lahat ay mangyayari hindi dahil sa ating kapangyarihan, kundi dahil sa kapangyarihan ng Diyos. Ng lahat ay mapangyayari hindi dahil sa ating gawa, kundi dahil sa gawa ng Diyos. Amen. Napakaganda po ng ating unang pagbasa. Kung natunghayan po natin ito. Minsan napapansin ko, pag merong mga nagsisimba dati, tapos hindi nagsisimba, tapos tatanungin mo, hoy, ba't hindi ka nagsisimba? Hindi na kita nakikita. Ay, among busy po kasi ako sa negosyo. Ay, among busy po ako kasi ako sa tindahan. Ay, among marami pong trabaho. Ay, among hindi na po, dito na lang po sa bahay. Para bagang yung kasaganaan sa buhay, para bagang yung kabuhayan, ay nagiging hadlang sa kanilang pagpapakita ng pananalig sa Diyos. Para bagang yung pag-asenso sa buhay ay nagiging hadlang sa kanilang mismong pananampalataya. Kaya nga po, si Gustavo Gutierrez yata yung nagsabi, sabi ng mga sabi ng ibang mga nasa filosofiya, ang reliyon daw ay para lang sa mga mahihirap. Ang reliyon daw ay para lang sa mga mahihirap. Opium of the people, ang sabi nila. Opium of the poor, sabi nila, ang reliyon. Kasi mahirap ka, wala kang ibang mapuntahan kundi ang pananampalataya mo. Maganda rin po. Magandang tingnan. Magandang paniwalaan. Mahirap ka, totoo. Kaya nga siguro sinabi ng Panginoon, blessed are the poor. Blessed are the poor. Kasi wala silang ibang pananaligan kundi ang Diyos.
Wala silang ibang pupuntahan kundi ang Diyos. Yung para bagang pag umaasenso ka sa buhay mo, pag nagiging masagana ang buhay mo, ay nakakalimutan mo ang Diyos. Na kung minsan ay siyang totoo. Yung marami sa atin ay hindi nakakapagsimba kapag linggo, kapag tinanong mo, ay among dahil po sa kabuhayan namin. Ay among dahil po sa negosyo, dahil po sa trabaho, dahil po sa tindahan. Pero kung titingnan natin ang unang pagbasa sa Deuteronomio, ang sabi ng Panginoon sa kanila, ang sabi niya, kung naroon at nananagana sa lahat ng bagay, kung kayo'y naroon at nananagana sa lahat ng bagay, huwag ninyong kakalimutan ang Panginoon. Huwag ninyong kakalimutan ang Panginoon. Na sa kasaganaan, sa kahirapan, tinatawag natin ang Panginoon at naipapakita ang ating pananampalataya. Ngunit sa kasaganaan man, dapat ay hindi natin kalimutan ang Panginoon. Kung kayo'y naroon, ang sabi niya, titira kayo sa tahanang husto sa lahat ng bagay, ngunit hindi niyo pinaghirapan. Iinom kayo ng tubig na galing sa balong hindi niyo hinukay. Mamimitas kayo na sa mga ubasan, sa mga ulibong hindi ninyo itinanim. At kung kayo'y naroon na at nananagana sa lahat ng bagay, huwag ninyong kakalimutan ang Panginoon. Pananampalataya. Pananampalataya ay ang pananatili sa paniniwala sa Diyos. Mahirap man ang buhay o masagana. Sa kahirapan o sa kasaganaan. Dahil ang Diyos ay kasama natin sa kahirapan man o sa kasaganaan. Amen? Amen. Panalangin kayo mga kapatid na ating aling maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumika, sa paggunita namin sa bahal na Birang Maria, Nuestra Señora de la Merced, inihiling namin ang aming pag-aayon ay lakipan mo ng kapupunan
upang kami maging handog na ikinalulugod mo kailanman sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Itaasin niyo yung puso't diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Marapat na Diyos. siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ng marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Bukod mong pinagpala maging ina ni Jesucristo ang mahal na bireng nagpupuri at nagagalak sa iyo. Ikaw ang gumawa ng tanang dakilang bagay, ikaw ang lumilingap sa lahat kailanman. Nilingat mo ang mahal na birhen bilang iyong abang alipin na iyong binigyan ng tungkuling kumalinga sa anak mong mananubos sa amin. Kaya kayo sana mga nagsisiawit ng papuri sa iyong walang umpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamagitan ng Espiritu, kayong pumbanal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog ay nawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon. Inabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin ninyong lahat ito at kanin ito ang katawan na mayahandog para sa inyo. Gayon din naman matapos ang hapunan, nawa kanyang kalis, puli kanyang pinasalamatan, inabot yon sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at wala hanggang tipan, ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Ang mga ginagawa namin ngayon, pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya naaalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig at puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, Emerito ng Tanang Kaparian, lahat ng mga mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan at pangindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na muhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo,
May pagdiwang nawa ng pagpupuri sa kararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo po'y dumulog sa Ama nating nasa langit. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tumayon mo nga ang pananampalataya at kayang pagkakasala, pagkalooban mo ang kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Pagbigayan tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Mga kapatid, si Kristo, ang Kordero ng Diyos na mapagmahal sa atin, mapalad tayo tayong tumatanggap sa Kanya, sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Spiritual na pakikinabang, aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon.
Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka sa akin at ipinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen. Magsiluhod po tayong lahat. Mamahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami na may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas
at paraan upang ihinto ang paglaganap na ito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ang mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng mahusay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod, at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila, pakamtin mo ang kapayapaang walang hanggan, ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos magpasawalang hanggan. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Panalangin mo kami. San Pedro Pio ng Pietralcina, Panalangin mo kami. San Juan Pablo II, Panalangin mo kami. Santa Madre Teresa, Panalangin mo kami. San Serafion, Panalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. Ina namin at Pintakasi, Nuestra Señora de la Merced, Panalangin mo kami. Manalangin tayo. O manaming mapagmahal ang aming pagsasalo sa haing nagbibigay buhay sa paggunita namin sa mahal ng Ina ng Diyos, Nuestra Señora de la Merced, ay magdulot nawa sa amin ng iyong kagandaang loob upang lagi naming madama ang iyong paglingap sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, pagpasawalang hanggan. Amen. Muli po sa ating pagsisimba, halimbawa bukas, ay magdala po tayo ng face shield, face mask at face shield. Kung hindi po kayo makapagdala, may available po ang mga asharets na binebenta nila. Opo. So face mask at face shield po tayo. Mula rin po bukas sa ating pagsisimba, magpapalit po tayo ng configuration ng ating upuan. Ngayon po ay 3-3-3 tayo sa mga upuan. Simula po bukas, tayo ay magkakaroon ng 2-1-2 configuration. 2 sa una, 1 sa pangalawa, 2 sa ikatlo. Merong interval po para maiwasan po natin ang pagkahawa, lalo na sa badya ng Delta variant ng COVID virus. Salamat po. Salve Regina. Gementes et flentes, in hoc lacrimarum vale, ea ergo advocata nostra, illos tuos, misericordias oculos, agnos converte.
et Iesus benedictum fructum ventris tui, nobis poso exiliumos tende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Nuestra Señora de la Merced, Ipanalangin mo kami sumainyo ang Panginoon. at sumainyo rin. Palagi ka ng mga pangyariang Diyos, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Ang Amen. isa natin ay alay na, humayo kayo, taglayan dakilang pag-ibig ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magandang umaga sa inyong lahat. Viva Nuestra!